cover na ang bahay, pero wala pa ang susi. For our house tour. House tour dito sa Lessandra with my beshi Ardiente. That is just one of her houses. Meron pa siya doon sa Camellia, meron din sa kabilang village. So this is just, that is just one of her houses. So yun. Andito mga anak niya nasa labas nagalaro. Say hi! Anak kayo ni Ardiente? Anak niya kayo? No! Ah, okay. So ito, welcome to her humble abode. And, uy, andito ang kanyang mga katabang. Uy, magtrabaho kayo. Magtrabaho nga kayo. Wow, I like her shed. Where's the light? Oh, no, naputok na siya ng kuryente. Walang light, Besh? Oh my gosh. That's, what's this? Uy. Mura-gulay tag-iya. Oh my gosh. Ang cute naman itong lalagyan mo ng fruits. Naghahanap ako ng ganito. Saan ito mabili? Sa doon sa Mandawe. Pagsabihin mo nga itong mga katabang mo. Trabaho. Oh my gosh. Mag-house tour ako. So yun, mahilig sila sa itlog. Breakfast, itlog every day. Oh my gosh. Salted egg. Merong, what's this? Ay, hala, brown out. Ay, kailangan ko i-close. I-close natin to. And then, freezer, be, kung may laman. Oo, puro chorizo. May, nagbebenta kayo ng chorizo for sale. So, this is like 50 pesos buy one, take one. Mayroon pa siyang salmon. Oh, so siya lang kayang salmon. It's salmon. So, yun. Kung makita mo yung texture ng kanyang furniture, I like it. May grocery ba sila? May pambili siya ng iPhone pero wala siyang grocery. Wala siya ng grocery. Wow, ang social ng kanyang panluto. Tara, meron pa siyang... Anong tawag dito, Besh? Range hood. Range hood. Ano sa taas? Ito ang pinaka-gusto ko na part. Tara! Wala kasi lines. Maganda sana pag Social! Social! interior, di ba? Yeah! Ang ganda ng ano, dalawa talaga? Yun ang sabi ng interior. Anong explanation ng dalawa na ganda? Saan mo nabili? Sa Mandawe. Hindi ko nakita yung ganyan. Siya igang kung brand natin dito. Social siya masyado, Besh. May, ganito yung pillowcase namin. Wala hindi ma-open ang... Ma-expand? Show us. I don't know how. Kasi Paano one siya day, ma-expand? Wala ako dito. Ito, ma-expand mo to siya. Di ba, 6-seater siya, magiging 8. Paano? Paano? Kung siguro. Naayat na din sa baba lock. Ito. Ay, nakita lang ko sa FB ba? Ano? Nice. Mapalapad siya. Ang CR daw. Dirty, uy! Yeah. Nagaling nga sa amoy. Why? Ay, wala palang light. Ayun, CR. Besh, wala ka nag-flash. Uy, how nice naman is your sofa. Siya na ba ang bago, Besh? Siya ang bago. Besh, I have a question. Yes? What's your favorite part of your house? Of course, the bedroom. The bedroom. Yeah. You don't like the couch? Yeah, I like the couch. The couch is so nice. Or the chair ni baby. Yung mga anak mo, nakakain na sila. Kaya ang sabi sa Ganito siya sa bahay. sabi kasi sa akin, ng interior, kailangan effect talaga yung ilaw. Yeah, lights na talaga makapaganda ng house. So, ayun, aakyat tayo sa kanilang bedroom. Okay lang. Tao po. Wow, I like your bed, Besh!
Besh, maganda siya. Para siyang just woke up look ng bed. And mirror. Wow! Wow! Bakit may mirror talaga, Besh? Para maganahan ka, di ba? Magandaan ka makitang self palagi when you wake up, di ba? Ma-enhance kasi siya. Anong problema mo? May tutuli ka? Ayan. So, ano? Wala lang kung ano ba ya. Nice. This is so nice. Anong yung favorite lipstick dito? Hala, makeup tutorial I tayo. don't have my lipstick there na yung favorite kasi I have it in my bag. Oh. You know? And then you're So, ayun using na, buksik. Optima Omega. Okay. Oh, social siya. Nilagyan namin ng glade kasi Uy, ang ganda ng kayong bed. Pang Alex mo yung bed niya. pull out ito. Palitan itong kwan ng hagdanan mo. Dito plan ko pa sana dito may ano, pero later na. Merong. Mga ek-ek melo. Yeah. Ano, family picture, di ba? Yeah. Ano siya, storage. Kala ko room ni Alex. Storage. Okay, so yun na po yung house tour namin sa bahay ni Ardiente. Yan po ang totoong Ardiente. Pag nasa bahay. Tricycad na lang kami. Tricycad na lang kami kasi yung friend namin naubusan ng gas. Hindi niya afford ihatid kami sa aming destination. So yan, si Kuya, ang aming sis na sa likod. Len, say hi!